So guys, ito, nakauwi na kami sa bahay at i-haul ko ngayon yung mga nabili namin sa Rogers. Let's go! Hello Tomodachi! Welcome to another vlog. If this is your first time here, welcome and I hope you subscribe to my channel so you can stay updated with my future travel vlogs. So eto guys ang napamili namin sa Hard Off and Book Off Saitama. I forgot na may napamili pala kami nung araw na yun. If you want to see kung saan ko nabili ito, I will link the video here so you can watch it as well. So pakita ko sa inyo isa-isa and pati ang presyo para may idea kayo once you visit here in Japan at gusto nyong mag-shop for anime figures and collectibles. First, namili si Freya ng mga towel and she is a big One Piece fan. 1,100 yen guys including tax na siya. This is perfect for face towel. Pwede din pang regalo sa mga kilala nyong One Piece fan. They also have another characters available at maghahanap lang talaga kayo. May nabili din pala kaming towel from another store which is Treasure Factory. I have a separate vlog for that store and I will link it here para mapanood nyo. Ang kaibahan sa store na ito is may bundled item sila at of course mura din. For these 3 towels, nabili namin siya for 107 yen. So kita nyo mas mura. Kaya I always recommend na you see other stores before purchasing items for you will get the most out of your money, lalo na walking distance lang din siya sa area kung saan kayo nagstay. Sa side na ito, ito lang nabili namin sa Hard Off. Medyo konti lang option for anime store na yun kaya di kami masyadong nakapamili. So thankfully, nag-check kami sa Book Off na katabi lang din ng Hard Off. We originally planned na Super Bazaar lang magpunta but since malapit lang to sa area namin, we grabbed the chance to check this store out. Ito ang napamili namin sa Book Off. And as you may know, fan ako ng My Hero Academia kaya lahat ng napamili ko is from that anime. This one is for 550 yen plus tax. Ito naman walang box pero maganda kaya binili ko tong si Eraserhead for 550 yen as well. Same ng presyo sa nakabox but this one is larger and maganda pagkakagawa. Tong apat sobrang mura din kaya binili ko na silang apat for 300 yen each. Preya also bought this figure para sa friend niya na huge Gojo fan. Pagdating naman sa pagbiyahe guys, you can wrap it using bubble wrap or pwede din using clothes para sigurado na hindi sila masisira. Binili din ito guys ni Freya for her friend. Postcards pero ang ganda niya and napakamura ng presyo for the quality. So ito ang mga napamili namin sa Book Off, Hard Off at Treasure Factory. So ito naman ang mga napamili ko sa Rogers. Of course hindi mawawala ang pinakakailangan ng aking paa, ang pangtapal sa paa. Ito bali nakita ko to kanina, 750 yen ata siya, 18 sheets. Tapos, effective siya pag kunyari lagi ka nakatayo, tumatakbo ka, nag-e-sports ka. So, maganda daw ito. Eh, no? Ilalagi sa mismong talampakan or doon sa leg. Of course, pang keme ni Freya, ayan. Panty liner. Pero mabango ito, ah, naamoy ko ito. Itong panty liner lang yung naamoy ko. Of course, syempre, hindi mawala ko si Chirya. Ito, favorite namin ito ni Freya, si Chirya na ito. Para ito, maanghang. Pero sobrang sarap. Para siyang ano ba? Yung picnic. Para siyang picnic sa Pilipinas. Pero maanghang siya. Masarap to. Tapos, of course, parang Oishi, Ebi, crackers. Pero, para siyang Oishi yung lasa. Pero mas, ano ba, mas malasa. Mas ramdam mo yung lasa ng Ebi dito. So, solid din to. Tapos, ito, isa sa mga paboritong yakisoba. Sobrang sarap na ito. 120 plus yan lang ata to. So, ito, akin. At kay Freya. Ito, ramen. Miso. Miso ramen. Of course, masarap din. Pag sabi nga nila, ang pinakamasarap daw na ramen, kahit yung papa ko nagsabi, gusto nila is miso na ramen. Diba? Kasi tayo, parang ang kilala natin, mga shoyu, mga tantanmen, mga ganang kailangan ito, miso ramen, sarap daw. So, yun. Tapos, mga Pinoy, gusto rin blendy na kape.
Ayan, siguro pampasalubong namin to sa mama ni Freya. Masarap to, solid. And last but not the least, ito na ang pinunta talaga sa okay. Rogers. Mga kape. Bango. Coffee beans. Pwede mo siyang maamoy dito, may butas. Bango. So, regular coffee siya. So, kung meron kayong Google Translate, may nakalagay ng mga star-star dito. Nakalagay dyan kung ilan yung acidity niya, yung sweetness, etc. So, makikita niya yan dito. So, one regular coffee lang yan. Dalawang ganito binili ni Freya. Wala pala akong binili ng yellow, no? Okay. Wala nga. So, dalawa yung binili ni Freya ang ganito. Tapos, isang number two. Mas mataas yung acidity na ito. Acidity yata itong una. So, number two. Isang number two at isang number four. Ayan. So, that two star lang yung ano niya, acidity. So, translate yun na lang, guys. Kung may Google Translate yun, titutok nyo lang doon sa mismong product, magta-translate na siya automatically. So, ayun, apat na kape. And for sure, magdadagdag pa kami kasi addict yung kaya sa kape. Isa to sa mga magpapabigat sa bagahin namin. Pero, sweet naman. Worth it naman to dahil gusto ng gusto ni Freya. So, guys, syempre, aside from Donki sa Takeya, di ba? Meron pa palang maraming ibang bilihan dito sa Japan na mga murang mga gamit, na mga pangpasalubong, at yeah, tulad ito, mga kape na hindi natin alam. So kami, swerte kami kasi meron kami si Mama at si lalo na si Papa na talagang pure Japanese siya. So alam niya kung saan talaga yung mga murang bilihan, hindi lang yung tipong nalalaman nating mga Pinoy kung yung mga basic ba or kung let's say mga generic na mga bilihan talaga dito sa Japan. So yun, yung mga common na mga bilihan dito sa Japan, di ba? So ayun, kung may kilala kayong, may mga friends kayo or mga kakilala kayong Japanese dito, so pwede kayong magtanong doon sa kanila kung saan mga murang bilihan ng mga pampasalubong sa Pilipinas, di ba? So guys, ito naman, ipamili namin sa Book of Super Bazaar sa Saitama. So, ito siya. Unahin natin. Unahin mo natin yung mga maliliit. Ito. Sa Jujutsu Kaisen. Chainsaw Man? Ay, Chainsaw Man. Jujutsu ba? Sa Chainsaw Man, si ano, yung mga demonyo. Diba? Yung nakilala agad ng bida. So, ito, hinahatagan ni Freya. Cute-cute, si Anya Chang. Magkano siya? 440 yan lang siya, guys. Kaso wala siyang box, kaya mas mura talaga siya. Itong kanina, 660 yan. Medyo pricey siya compare sa iba. Pero pwede na kasi parang may mga ibang book off na hindi mo makikita yung sila Anya. Ito pa iba na pamilya namin. So, mas talagang mas okay na mag-explore ka rin sa ibang book off para makita mo yung ibang hinahanap mo. So, next is to mga keychains. Ayan. Keychains. Jujutsu Kaisen. Ayan, Jujutsu Kaisen. Sa Kimetsu no Yaiba. Ayan, Jujutsu Kaisen din. So, lahat to pinabili ni Ate A. 110 yen each lang. So, murang-mura siya. Ang ganda ng quality. Hmm. Pang-sabit sa mga bags. So, guys, next na nabili ko. Walang box nga lang siya. Si Kirishima sa My Hero Academia. Of course, alam niyo naman sa mga previous vlogs ko, nasabi ko na gusto kong kolektahin lahat ng characters ng My Hero. So, ayan. Nakukuha tayo ng isa. 550 yen lang siya. No box. Kasi di-display ko rin naman siya. So, kahit wala na siya box, okay lang. So, next na nabili ko, 500 yen lang. Kilala niyo na kung sino. Present Bike. Ayan. Di ba? Solid. At next naman, syempre, 500 yen. Pero ano dyan nga ba? 550 yen naman, si earphone jack. Ayan. Okay, another one is 500 yen lang si Hawk. Solid to, guys. Nakita ko merong walang box na ganito. Ang ganda ng quality. So, Hawks 500 yen. And last but not the least, of course, pinabili ni Ate A para sa kanyang baby. Ayan. Kenma ng Haikyuu. Solid, guys. Ganda ng box, oh. Sealed na sealed. So, magkano siya? Medyo price siya 2,800 yen. Pero kasi, guys, nakailang book off na kami at hard off. Wala kami makitang mga Haikyuu na characters, na mga figures. So, dun may nakita kami at of course, binili na kagad namin, Kenma. Yun, so that's it guys. Thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe. And of course, please wait for my future vlogs dito sa Japan kasi for sure, ma-enjoy yan. So, that's it. Bye! Mata ne!